Adunti na genggenaag, babalasan at kakapintas. Ngem awan man lang tikasken ka, agnanayon asiraragsa. Dayta pungay, dayta matam, papintasen nga dayta langam. Awisen na tuiriknak nga agayat ken kainas, aging ganat kung paltulyan. Kalpasan na iruknoy ko, daytoy ngaya ko. Amwengket di ka adwa-adwa, darling tuy ganda ko. Sa wemlaeng kinapudno, no adan agrayo tapintas mo. Dawatek panunutin mo siya kumetlaeng, tiin ka ay ayun. Agibus daytoy ragsak ko, nudong tengtut kamdo, naglangkit puso-puso, kaslagoyat inat na tukmo, gapot para kaapto. Nagpatpat na jak mende, gapuken ka, bayat kalta ang tinabi. Sarkay arapa apo, jagman naglaw na naglabas iti oras. Para naan iti bigbigan, isip lang pabangunan niya. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at tinangging lubos. Ang tanging alay ko ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na makaya na maipagkaloob. Mamahalin hiyas o gintong sinukob, ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Iti 1:7 iti versikulo 8 nga aging gana diti. Sumangat kayo iti fiesta siyak jay. Sumangat iti fiesta tati aldaw ko saan payadinteng. Ket iti naisao na dagitoy kadakwada nagbati ijay Galilea. Ngam iti nakasang-aten kadagiti kakabsat na makifiesta simmang atmed asaan na nalatak no diket kas ngalimed.
aking hinihintay, ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling ka, kagalakang lubos, ang tanging alay ko sa'yo aking Ama ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na makayanan maipagkaloob, mamahalin hiyas o gintong sinugod, ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa ay gamitin, ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Yes, hello may sama na po nga naimbag nga aldaw, naimbag nga oras, naimbag nga malem, naimbag nga rabii, tayo amin na po nga sa nga pata. Nga may man na po doon dito programa tayo na pa ulwan. Rayaw ni Ilocano. Alright, kita naganan. Da kami nga dapat ingay makadgadwa itang oras, yan. Yes. Kati dati nga oras kakabsat, kati ingkam na po dawatin ng kadagiti at dan apo ti, abong ti Facebook na, ngayon tayo na po i-share, i-follow, dagiti hampay apo naka-follow, hintayo na po i-follow, tapos ti kastat, adute pa agkakadwa, agdadanggay, agraragsak, ken agrin na out, ilasod apo ti talong oras, itang oras. 2 oras lang inin na DJ Rita nga minket, aywan ta. Ada kami basi trouble ta tayo dito studio tayo apo, Ay. ay ayos nga naganan gamit. Nalipatak nga imbaga. Iso nga paspasan siya kay karayaw. Aman kakabsat, kata, alawon kakabsat, kasi nako namin kakabsat, adad to'y mananapo nga may makiya, pagragragsak, makipagdangdangga iti pamilya, ti Rayaw ni Ilocano. Yes. Siya ka po ti makadkadwayo, ken, ay, da kami apo ti makadkadwayo, DJ Reventor Lagmay. Alright, katsak mo po ni Marvin Agne, yan ngayon kayo makadkadwa po itilas o diti 2 nga oras. Katawatin mi nga rin po, dagiti hampay nga nakapag-share. Mayon na po i-share dati nga programa tayo tapos di kasi kata ado tayo apo nga maliwliwa ken ado tayo apo nga agdidinangga iti dati nga programa na pauluan Rayaw ni Ilocano. Alright. Ala kasamang Marvin, sakbay inte pa nagtultuliwin te gibasa ka dagiti nasnekan ken nagaduunay nga greetings. Inta man pa yung arod ikan ti gundaway dagiti ya. Sumagana dagiti naayat nga tumultulong ti programa tayo nga Rayaw ni Ilocano. Akas kada Ma'am Kati Chua of Saudi Arabia. Kini Ma'am Jo Ramos. Yes, from Switzerland. Kini Ma'am Raimi Mauricio. Yes, from Switzerland. Ni Ma'am Dana Duminsil. Yes, from Switzerland. Kini Mr. and Mrs. Rolly and Ruth Clemente. Yes, from Honolulu, Hawaii. Ray Dancel. Yes, from Hawaii. Yes, kini Arnel Balvin Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA. Kini Mr. and Mrs. Dominic and Emma Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA. Kini Sarah Freisler Gadja. Yes,
Yes, from LA. California. Yes, Paulo Matel. Yes, from LA again. Yan, kini Sarah Jonathan Rapacon and Benny Rapal. Yes, from Italy with love. Yan, kini Ma'am Mindala Siste Alindayo. Yes, from Singapore with love. Kini Ma'am Jacqueline Ducosin. Yes, from Singapore with love. Kini Ma'am Gina Abanto Paselo. Yes, from Singapore with love. Kastamot kini Ma'am Lainey Acosta. Yes, from UK, London. Yan, kini Uncle NG. Yes, from New Jersey. yes. Kini Ma'am Violeta Barayuga. Yes, from Spain. Kini Ma'am Aisel De La Cruz. Yes, from Portland, Oregon. Yes, kini Sir Willie Justo. Yan from USA. yan. Kini Ma'am Maribik Iglesia. Yes, from Toronto, Canada. Tama ba yun? Yan, Hawaii. Ay, Hawaii guys. From Hawaii. Yan, kini Ma'am Mary Ann Kinsay. Yes, from Toronto, Canada. Ayan, siya yung Toronto kasamang Marbi. Ay, naglabigtad. Ay, well, naglabigtad. Mhm. Okay, kung kasama tingin tayo magkablaawan, dagiti grupo iti Friends Forever Straight from the Heart Foundation. Ngay bang pangulo na po dati ni nakagagagat nakapimpintas nakasingsingput. Unay nga mami tayo. Aha. Mami Rosina Alibuyog kan kasama ni Madam Judith Ramos. Kan kasama tin siyempre, iti grupo, iti Switzerland Fanatics. Fanatics. Kanang idunar ka dati apo iti or keyboard nga Yo. PSRS 775. Apo. Yang grupo na yan ang simula umpisa hanggang ngayon, nandyan pa rin sa atin. Wen, handa tayo pulos nga pinampanawan. Kan siyempre, kastamot iti Raon Electronic and Merchandise. Yes, nga kuka kinimatmato na ni Mr. Christopher Aquino, itiraon Electronics and Merchandise. Katagtagila ko apo iti nakapimpintas unang amplifiers, speakers, mixers, ka na dumaduma pa eh. Iso nga dagiti na kahit na apo ti gumata ang una na agbalak apo nga ag-upgrade iti na amplifiers, speakers daw na mixer da. Kabantay na po dito na Raon Electronics and Merchandise. Sa maliban ni DJ Ray, hala nga DJ ti tagila ko da no dikat dapat tagila ko da nga solar panel. Wow, kasamang Marvin. Makatipid iti kuryente. Talaga? Kaya na do pa iti tagila ko da nga may panggap apo iti electronics. Iso nga niya pa iti urahin tayo kakabsat. Iti Raon Electronic and Merchandise. Masarakan nyo lang nga po ti along the National Highway Kawayan City, Isabela. Batog Yes. lang iti Shell Gasoline Station. Yes. Iso nga niya pa'y kakabsat ti urahin nyo. Intayon iti Raon Electronic and Merchandise. Tasadjay masarakan nyo apo ti di kalidad, quality agamit, pang tugtog, pang anya pa digidad duma. Basta mapang kayo ti Raon Electronic and Merchandise. Tay ti Raon Electronic and Merchandise, siguradong panalo ka. Yan, po na yan. Amman kasamang Marvin, ti Raon Electronic talaga maasahan. Wen, Yan kasama din siyempre di taliliwayan. Nga intay kablaawan, iti nasingpet na anos. Nga ginggana mo't lang iti ang ginggana nata di da tayo imbati. Yes. Di na imbati iti grupo iti Rayaw ni Ilocano. Siyempre iti Damayan Filipino Association Incorporated. Yes, iti Damayan Filipino Association Incorporated. Incorporated. Apo, kita may sapo nga life plan. plan nga mabalinte apo nga kamangan nang runa apo dito ni dagiti ni taga Balasiw taaw nga kahit namot apo iti agkaraon iti life plan nga makuna. Yes. Ganhan lang nga dayta. Han lang nga dagiti ni taga Balasiw taaw DJ Ray iti mabalin nga agavel iti data nga programa. Wow. Mabalin uri datay mit nga taga diti na Pilipinas. Wow, nagmayat man dahil ang asosasyon. Wen, para iti kanay ng impormasyon, kontakin tayo lang ni Tita Jo Ramos. Yan. Okay, di ba nagtultuloy apo ti programa tayo? Ayan, dagita apo, dagiti agiji basbasa mi apo, isuda apo, dagiti natalek, ken agtaltalek iti programa nga Rayaw ni Ilocano, sipot idim mo na nga aging gana ita. Ayan ka, nagyamang kami mo't apo, kadagiti viewers mi ita nga agdamapay lang, nga awan pa iti dagduma, iti 426 live viewers tayo. Share tayo pa apo, tapos di kasi kita, adado tayo pa apo nga agdadanggay ita. Well, get sakbay na. Sakbay nga inda ka mapo i-shout out may sa. Ayan, dagtuyan apo tim umuna pangbungad bilang iti programa tayo nga napauluan. Rayaw ni Ilocano. Ngem kasakbayan damin. Ay, dagam ni Lolo. Word, kaya't kumampay nga kablawan, dagiti na agkakasangay itangal daw. Iti happy birthday. Apo. Oh. Ilocano man di happy birthday, Lolo. Nayan ragsak ngayon kay panang celebrar iti panakayanak yumanan. Panagkasangay in short. Ayun. Karawan sa Tagalog. Birthday siya banag. English, Lolo. Ay, English birthday. Kan customer dagiti na agkakasar. Happy
Palanit kada kayo. Ah, Oh. Sapay kumata doon lesyon, oray kastangawan yung tibabaw. Ken, kastapay nga kablawak mat, dagati ni aday ti celebraran da nga anniversary. Nga oray de da sinang putan. Kasjay. Kada Lolo, anniversary nga mapangamak. makapasakit ka. Kan dagati ni nagsisena. Oo. Dagiti nagsisena. Oh. Ay, nagonggonayo. Oh. Ngam saan. Ngamin, no nagsena kayo man. Aha. Belang. Mm. Kahit na nga siya, huwag nga nangdod kayo. Ala, hanak man ang dudlulaw. Ang kunak lang, kahit na nga siya ritain da dyan. Oh. Nga, adanto man siya balin. Ay, Dyan. kasi lolo. Iso nga si Kabi rin to. Oo, lolo. Noon sinada ka gunggunam. Adanto man siya balin. Kasi dyan. Ay, kasjay latan. Kuna. Madin samot Noon lolo. sinadakan tumanan. Ay, Aga, danto man siya balin. Kasi dyan. kasjay manan. Ngayong playboy kanukuhan. Iso nga no, da mga ayat king Kabi rin to. Saan mo nga paldangan? Saan mo Amay. nga kanti konsimido te panagbiyak na. Amat, lolo. Ay ayata, mga aronot. Ama. Ang Ape nga ni lola ba siya ngay? Akat, Kahit matlatamot ti Uy. pinagrungrungaab na no kwa. isa mga manakisina data. Nya ngay. Kaya ayata na mga aronot. Kunana. Ay, ay. agpaisaw man. Apay sumay. Mang, Ngam ate bagaman kanya na nawan. awanan. Nawanay. Tabaka te plakin na kagin na sakay. Ay. Nambo na din bagak nga. Nga. Na timabsyaw takarayang katay na timpaw aming nga tilapia kitiloksaw na kanya kahit Kahit mo kasawag kami, gitikap na, makapalasaw. kunana kanya lokde mo bansyaw kunana Apay na pinagkutkunam kami kanya na, lason gitikap na. made Nga ngay. simbos Ala ka lolo, damdamad, damandatan. Sa- Tumapog, di karayang tumpaw, amin nga ikan ko nam. saan siyang ko baga da dayan tag siyam siyampo itan ni kasinsing ko Ang siya shampoo na. ay kahit arutang nga Anya isuna na pasma. made Nga nga mo ti arutang no Nga. sa dinasar mo ti bok apo naglamoyot Nalamuyot no ka? kasla ka rebrebam kunana Rebound. ay rebound kasjay Alawon lolo, di ba nagtultuloy ka ti programa ta na ya? Tatotal dudo ata pa lang madata, ay tatalo tayo pa lang. kablawak man ni ba siyang nagpa-rebound ni de na mensan. Nga kasinsin ko. Nangarawd Usta lolo, usta. kunamat Manus na. nga napanyan ti agleng nga nagpa-rebound. Oh, Sige lolo, damdama. Tano sa mga magam. aman. Dahil dito te pasungad ko kanya na. Aman. Congratulations kasinsin. Kunaktaw. Agsyam-syam po mo Wan. tayo. Tagaya manipod nagpa-rebound ka. Ano ta? Agsyambo kami tindero tangang na ta. Oh. Oh. Adapay conditioner mo ang kunak to ah. Oh. Basilog kunan. Oh. Ala mo nga lolo. Sakbay na nga rin tuloy ta. Inta nga rin na mangisagod iti umuna. Musika bilang iti programa tayo. Napauluan Rayaw ni Ni Ilocano. Ilocano. Alright, may sabi nga tapong nga bakse, pulipul para kadakali amin na pong sangapada. Aha. Itan biyak mo kaagdakan ulitan man di ako na pinagsakayatin makita biyak mo sawe nga rubita sawe mantigi na puno asya kung tay linipat mo damag ko siya kuntay insakat mo paniknikam nabitan o
Rayaw ni Ilocano. Itan biyag ko kaadakan, ulitem man di ako na. Kayate makita biyag ko sa wenarubita, sa bagay ti damag at suruk ke nagkurang anya katipat siya laulawag eman nagpudno ani ayat mo pintalek mo sa bali ay to'y pusok na ka pinamati. Damag at surok niya ng kurang aniya katipat siya laulawag ang man nagpudno ani ayat mo intalek mo sa bali ay to'y pusok na ingka pinamati. Ay to'y pusok na ingka pinamati. Yes, another bronze para kada kay amin na pong awan na labas. Lakatan ni Tatang. Yes. Tay na bakit ang abalasang dasat na inasinang sangitan taaddakan iti dinaan naramanan idi panawen nga isutay na lasbang at babawi kaman o nanang saan munton pulos maramanan tay sabah alakatan ni Tatang mainbagla kumangaap-ap mo dam umay kan na ng puta inta at pasyar ta panagliliday mo inta agasan mapanta aduway jay napinta sa lugar kasadyay mo amakita tay sabat ni Tatang ati gayang ninanang ko at kasiding tilok ko na iti bandati nga to na at dadakkel sugat na napalalo at itut ko kapusang na at babasa nakiapagano iti isip na wasay na. Halloween tay na bakit ang abalasang kasap na inasinang sangitan taaddakan ibidinaan naramanan idi panawen nga isutay na lasbang at mabawi kaman una nang saan munton pulos maramanan ay sabah alakatan ni Tatang mainbagla kumangaap-ap mo dam umay kan na ng puta inta at pasyar panagliliday mo inta agasan mapanta aduway jay napinta sa lugar kasadyay mo amakita tay saban ni Tatang ati gayam ni nanang ko at kasiding tilok ko na iti bandati nga to na at dadakkel sugat na napalalo ang itut ko kapusugat na ang babasa nakiapakano iti isot na wasay da.
Ilocano. Ay, datang dapat ikantang na pauluan. Lakatan ni Lakatan ni Tatang. Tatang. Isem Isem. ka na. Damag yan. Ayan. Nga, insagot mi pa lang kata kay amin nga Sam- awan labas na. Yes. Mhm. Iti pa nagtultulit ka kasamang Marvin. Ito Yes. yes. Kablaawan na kiti so amin nga viewers Mm. ta. Iti Mm. 525 live viewers tayo. Ayaw. Hello, uy kakabsat. Share Mhm. pa more tam tikas ta. At adutay pa yung agkakaduag dadanggay agrin na yaw. Tila Aha. sa tapo iti. 2 nga oras. Ayan. Yes. Mm. Gan kasamang Marvin kablaawan Mm. tamang matiya. Mm. Idadating dagitiya. Mm. O may dagitiya. Anya manahin. Bisitas ta ita. Anda Anggo, ka naman tatay kanya. handa kayo tagpa-shout out. Anda ka tagpa-shout out. Ah. Anya ka naman tatay itangal da. Itangal data organ mo. Awan to gamitin mo. Nasakit. Nasakit. Alawan. Okay, agis rugyan tayo rin apo tag shout out. Mm. Apo mangitortorong bulod man ta sipon mo ta Uwan. dati agili nagadong ako Mm. nga mabasa. Mm. Okay, kumusta kakabsat? Mm. At dati man na apo ti programa tayo nga rayaw ni Ilocano sa pela ko mga dapo ta adda kayo lang apo ti sidong ti cellphone nyo. Mhm. Okay, happy watching kini Ma'am Merly Soriano. Yes. Anita Ballesteros, happy watching. Mhm. Marvin Ignacio. Shirley Costales, Pilutin, Mm. Melsidik, Mm. Lugatiman, Mhm. kini Elsie Adriano, happy Yes. watching ma'am. Yes. Milay Ilardo Gordo, happy watching. Mhm. Angelina Cortez, happy watching. Yes. Miles Ibana Bodeno, happy watching. Mhm. Kini Anita Kabigas Barbo, Mhm. happy watching. Yes. Vince Lawanan, happy watching. Mhm. Aida Domrique, Felipe, happy watching. Yes. Vince Ramos, nalpasan, naibasatan. Nalpasan. Ian, Basilio, happy watching. Mhm. Kinia, nga to, Bautista, Marife, happy watching. Mm. Marilyn Belmonte, happy watching, ma'am. Yes. Kinia, Galera, Martinez, happy watching. Aha. Shirley Costales, nalpasan. Nalpasan. Frankie Boni, Cardona. Yes. Hello, Uncle Frankie. Yes, Uncle Frankie, hello, Pasensya kumusta? kanta, madimi pa na isuot. Dagitay ngayon, tited mga I love Hawaii. Oh, man, Tapo. nagpipintas si kadagijay. Wan ket ne an yan tinapasama kang ko nakit naganan kami nga naakas idi ka malimkit ne nabasa di bagi di badok natuduan. Imbis nga nagmi-meeting kami, Uncle Frankie, nga kwa isuot mi tata Wan. agijay. Mm. Nga ano bali, Uncle? Dapay mo lang sa Marsaro na. Wan, pirme. Mm. Mm. Jenny, bisita, happy watching. Aha. Remelina Kimangan, happy watching. Yes. Mimi Katipay, happy watching. Mm. Mary Rosa Kartagi, happy watching. Yes. Jenny, Visitasyon, happy watching. Yes. Kini Anita Ballesteros, happy watching. Paulit-ulit ang kapsat, kasamang Marvin. Ah. Ganda kiti sa amin na napo nga buybuya ti programa nga Reaw ni Ilocano. Happy watching to all. Awan na po ti mapili. Mm. Okay, di ba nagtultuloy po ti programa tayo. Tayo na po patganan iti may isang request. Oh, dati muna nga request, dati nga request sa DJ Ray anya. Aha. Kaya taman nga iruknoy kadati na ipatpatag tayo unay ay eten tayo unay nga uncle. Uncle Frankie Cardona. Ayan, Ayaw. kanta nga napauluan, biyag ken bileg. Ayaw. Aroy, yun na yan. Aman, paborito nata kasamang Marvin. Nakit na bayag na ngayar aring ang daytan nga may kapungarot nakadadoon iti viewers iti rayaw ni Ilocano anya. Han nga mai-play ngayon si Gida. Aman. Kapungarot, dati nga ro din iti imatang tayo. Dati na patpat gente unay nga Uncle Frankie. Aha. Aha. Kantayin tayo nga dati na request na itanga biyag ken bile. Ayun. Agisend ka na isa na ti 1 million star. Apaw. Yung Nagkado utang na ka na di 900. Uncle Frankie, amot utangan na. Ikasmon. Hangkong kunak lang Uncle Uy, namo paypayso ng kay. Wan yung no mamati ka kanya nga road mabaling ko 10,000 na ki mabalin. Ano, Kunak lang 20 ko Uncle na na. Frankie. Ah? 20. Ay 20. Mm. Ay thank you pay gam dyan din sad mo kanya may Uncle Frankie nga 32,000 stars. Ay, Yan. wen. 32,000 is tara dyan. Nagadoa dyan. Adoa, tayo mismo ti kwada dyan, dollar. Okay, di ba nagtutuloy ako ti programa tayo, atuyin na po tayo request ng Uncle Frankie. Mm. Kanta nga na pauluan. Ah. Anya kanta na? Huy, biyag ken bileg. Ay, Ay. Biyag ti Hawaii ko na kumakit. Ha, mga
ang mga malipatam tawalet po, wag lang ng Uncle Frankie. Ay, aman Amon talaga. na apay. Mo Iso nagyan ti na. ATM tirayaw. Ayaw. Ah, Sige. okay. Ating aron ng Uncle Frankie, dito na ipagayat muna ng sonata. Ano title na? Biyagkan bileg. Ay, kung ano lipatan man Ang kung malipatan na yun. Hanain, okay. Dito pa lang ang programa tayo na po, luwa. Rayaw ni Ilocano. Yakin bilen sam itu ikararwa nasudi anena sampagita anapusaksa sikaawan sa bali tinkarik aliw-liwat dito'y lubong nga ingganat tungpal tuy biyak ay ayaten ka ngem sika kaniyak saan dardaret depen ka ngem dinaksamit kap kapnekan ngem uray lukas ka di kantun paging sasaanan at papanbiyag ko ti agkanibusanan. Rayaw ni Ilocano. Dahil naman pa nga sonata Biyagken Bileg, DJ Ray. Kahit Yes. nasagot naman pa kini Auntie Bonnie Cardona. Wow, kini Auntie Bonnie Cardona. Data na ang ingutin ni Uncle Frankie nga kapisi ti puso na. Aray. Biyagken Bileg, Uncle Frankie. Aha. Nagsarapan. Nay, damdama ata agisenda ata tikwan. 20,000 star man eh. Biyagken Bileg, sam ito ikararwa nasudi anena sampagita anapusaksa sikaawan sa bali tingkarik aliw-liwat dito'y lubong nga indanat tungpal tuy biyak ay ayaten ka ngem sika kaniyak saan dardarep depen ka ngem dinaksamit kap kapnikan ngem uray lukas ta di kantun paging sasaanan agpapanbiyag ko ti agkanibusanan ay ayaten ka ngem sika kaniyak saan dardarep depen ka ngem dinaksamit ka kapnikan ngem uray lukas ta di kantun paging sasaanan agpapanbiyag ko tiyang kanibusanan agpapanbiyag ko tiyang kanibusanan. Rayaw. Ni Ilocano. Okay. Dadangar mo tayo umuna nga request ngayon tayo pinatgan. Request tayo lang ni Uncle Frankie. One. Biyagken From, Bileg. Yan. Oh. From Canada ba suna? Hindi, from Hawaii. Ay, from Honolulu, po. Hawaii. One.
Okay. Sam? Aba, nagimas si ka pinangalalam ka no kunada ni. Opo, Naglaing talaga ni dakilang pindoters kunada. Sana all Oh, kunada. al-alya. Na all. Pet. Ay. Thank you. Tada kayo manan mga mangliwliwa kada kami ko na ni Melay Ilardo Gordo. Ayan. Siyempre, hanga mabaling nga mapukaw kami ta amo mi nga da kami Hangka magkasali dito ilolo. stress pain relieverio. Nanay ko nang. Stress pain reliever. Ha, amoy kang tipin na. Ano nga? Basta stress reliever lang. Straight reliever. Stress deliver. Wan, ngam. Ah, Kaya't ko nga congratulations ni Sin- kasinsing ko nga basyang. sino lolaw? Ni basyang nga. Ay, Tayo din namin siyang nga daw. Na pan nagpa-rebound. Kay, lolo, ano? kababain, riban. Ay, rebang. Riban. Basta Darina, isaw. Sa... Ala, sige karotan lolo. Nag- Ituloy mo. Nagpa-rebound, hindi kalma. Namin siya, no? Ay, Nag-ragshot. Nga po. Madantumang kano, itang inan ang book na. Dito, rayaw ni Lucano. Tanggaday. ay, tanggi. Ay, ano mo ka-concentrate kang basa. Diyaman. Aba, nila na pangalalam ti sa sawam si kakalakay. Amom, nagyanak hindi di barangay Banggay, Ay. Ilocos Norte. Ay, O, siyempre, di Ilocano mo lang. ay, tanggi. Amom ti tangay. Amom ti tangay. Anya, Di, kuha na, di, kaslang ilang, adya nga, ubray na no kwa. Nga, kaslang wagwagayway na, tebok na. Kasjay. iling ko na ma. Itang ikiling isura ito. Machambaan na kaman ni Lola ba siyang itang kitam Pikulan na kaman nga lakayan. Maday nuwang itanuwang no. Ala Lolo, ang ibasa ta karti greetings. O sige, kasyak bayan nga man ni Basyang tao man naman. Ipitang-itang itabok na to yan. Ang ngadang Ano nga? ling Ay, lingi. Ay. Bagak Okay. ganda makingkwana. Okay, kakabsat. Nga Di ba nagpa-rebound. Sto kan Lolo, hana makabasan day. Kakakatawa kaon. Okay, di ba nagtulot? Sige, Basya. Di ba nagtuloy po ti programa tayo na po gituloy nga gibasa ka ti greetings siya. Pasensya kayo na po ti kadwa kalakay ni Marvin Gamin apan misbaw. Okay, Rocky Garte Aquino, happy watching ading ko na ni Marilina Balmontes Yes. sa Cool. Happy watching kini Mama. Merkisidik, Lugitiman. Arya yoyoy ko na. Ay so na nagbuyat ti YouTube ko ko na. Okay, Arya yoyoy ko na. Oh. Watching from Dubai ko na ni Aljon Pua. Remelina Kimangan. Good afternoon mga karaya. Watching from Maui, Hawaii. Yes. Nem Katipay ko na. Tanong lang po kung makakanta ba lahat ninyo yung mga request po ko na. Depende po sa request yan, ma'am, sir. Kasi meron din po kaming hindi alam na request. Apo. Hindi po lahat, ma'am. Yes. Okay, at depende rin po sa oras kasi kapag nandyan na po yung oras nating magpapakada na, ano ba yung Tagalog na, Jay? Magpapaalam. magpaalam. Talagang hindi na po natin makakanta. Yes. Pwede pa request lang, kung na. Since you've been gone, by Aray Edie Peregrina, thank you po. Irene, Yes. Balatan. Yes. Watching from Canada, kung ni Stilita Carvantes. Yes. Watching from Kawayan, Jeannie. Natoy, Martiliano. Aha.
Okay, panay nga palakpak kas kada like ti kwada. Opo, Nain, thank you. Anyat inusar mo nga style na kabsat ko na ni Lowy Abinan Chan. Apaiya. Style, Jai. Style na kano ata ni organ. Ano nga tugtog ka di ay kabsat. Agilas kano tinugtog mo. Ay, biyagin. I-message na ko tayo yung messenger kung tayo batukin ka. Right. Paki-PM mo yung na hanga Why? AM. RJ Ramiscal, kuna na. Pa-request man, ala-ala ay ikaw by Freddy Peregrina. Wow, AD. Peregrina. Thank you, kuna na. Mm. Good afternoon, Karayaw. Kuna Mm. na. God bless you, Marley Soriano. Yes, thank you so much. Hello mga Karayaw, kuna na. More power. Iti programa yo. DJs, kuna ni Marie Valdez. Yes. Pa-request naman mga idol, ti scooter, kuterter, kuna ni Milay Ilardo Gordo. Okay. Okay, timaw din na po ngayon tayo basa. Sakbay ngayon tayo patgan man yung may kadwang request. Happy Monday Karayaw, DJ Klang, DJ Marvin, DJ Birentaur. Kuna na. Request ko man, Jaya, You Made Me Live Again. Apo na yan. Marie Chris Galamay Castillo. Yes. Okay, sumarno nga request direct. Ay, napalangguad nga aramid. Di, dahil ito ibiyag ko, kun na. Ay, dajati kat mo nga ikabel. Diyan mo kanya, isumot ka no, tibagbagana. Aya. Nis... Isa? Isa? O di... Dajayan. Ano? Sige, bumasa ka pa ilang arot takwa. Birong di ko ng style na. Sige. Request song. Kung tayo'y magkakalayo. Wow. Byron Tong Rayman. Cherry Caliboso, kung na pa shout out po watching from Hong Kong. Kung na pa shout out family Bulawit. Ken Soriano dita Aurora Isabela, Florida Bulawit Soriano. Hello kini Ma'am Jo Pai. Kini Ma'am Jo Ramos, happy watching ma'am. Okay, nagpatingga po ti greetings tayo. Awanin. Alright, kata pabit lang po sa pulik man datay request ni Sir Jonathan Rafacon nga naganadyen. Napalangguad nga aramid. Okay no amoy ata kanta apo nabayagan apo nga nay compose ko ata na aramid kon. Imo na pa yan apo nga na i-record ko idi si kami kada kasamang Marvin. Yes. Imo na pa idin nga na-record ko idin. Ngam tatat lang manen apo nga i-play day to yun. Ayan. Alright, Dada. Dan. Ngam sarili nga compose ate apo. Kanta ni DJ Reventor Lagmay. Yan. Napalangguad nga rami jam data. Ay. Nga request pa lang ni Sir Jonathan Rapacon. Yes, manipod pa lang nga po dito programa tayo na Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Idi daytoy biyak ko napalalot riribok agar ari ditoy nakam tinakaro nga pongpongtot dakes nga arami inuubaw a panunod sa sao nga inulbot nga buy-buyugan kay ni pulpok ngem saan anak bayan genteng ni karma kanyak dagitiin ang aramid ko ang subsobli damit impalakam ko ay impalakam damat kanya anyang gaya managkas ang iti mailutak-lutak napalangwag nga aramid nasakit sa sao balikas na di no nga agtaod to'y ngiwat ko anyang nasuron to'y karubak kurang nalakanon na itunodak dagiti gumurgura kanyak laing dagat nga ako silap Rayaw ni Ilocano.
Nabigat nga nagpasyarak, inigayen ko aswap. Binalbalakadan nakngem awan pulos na awatak. Abos man pa'y gusing, santo pa'y kabak. Dinardaras kontin man o pinanawak agniwat-ngiwat. Napalangwad nga aramid, nasakita sa sao. Balikas nga di no, nga agtaot to'y ngiwat mo. Ang nakasurot to'y karubak, kurang nalakanon na itunodak. Dagiti gumurgura kanyak, tila indagat nga agko sila. Idin agawidak, adokumit kita kanyak. Konakte panunot ko, basol ko kadi, no gwapo ak. Ragsak ni marik-riknak, bayat iti panaknak. Kay nakatangat, alam sa aglalati, nabadekak. Kay nakatangat, alam sa aglalati, nabadekak. Karmam Rayaw ni Ilocano. Okay. Dagay nga dapo te kansyaw nga napaulwan. Napalangguad nga rami. Aman. Gapo ti kinapalangguad na apaw nalansaan tay saka na. Natitanaw. Nateta na. Saan na nga makatang-itang eh. Ay, ang mga bagbagata tahan naman makabasa no Ay kan. kasay. Uy. Nga rodan. Oh, sige. Di pa nagtultuloy apo ti programa tayo. Tema na napo gituloy nga gibasa ka ti greeting show. Sige, santo Ta- request manan. Wan. Baring makakansyon nakmal. Oh, sige lolaw. Kuna niya Celeste Nobel, kuna na pa-request man idol, kuna na tayo Oklahoma. Okay, kuna naman niya Tayali, Yagi, watching from KSA. Pa-shout out karayaw. Ano to ya? Piria Guerrero. Yan, kan naglagipin tayo mat kakabsat nga dati apo dati na may isa apo nga guest singer tayo nakalaling nga guest singer tayo. Ayan. Tinaga na po ni Alia Alia. May. Tama. Albert Balasa. Albert ba? Ano yung nagpangatudan? Okay, manipod kini Kadabona Jojo. Kunana, good afternoon sir. Taymana, sabi mo. Kunana. Hapong. Bautista Marife, kunana DJ Marbain. Kunana pa-request po together again. Wow. DJ Marbain, pa-request man together again. Watching from Malaysia, kunana ni Maria, Krisha, Prasad. Pa-request man karayaw, kunana bulod ng ayat, ay Wow. ayat ko. Pa-shoutout po dito po sa Tagig, Hilda Pordas. Maribel Ochoa ko na, watching from Lipa City. Aha. Shoutout Kutia, naganak ko dita Bars at West San Jose, Baggao, Cagayan. Soon 5 nagpangato na pa. Sorry. Yes. Nagpangato dan. Pa-shoutout dito Bagong Tansa Aurora Isabela, Family Crisanto. Peria Ridad nga agdama. Awanin. Agdamag buy-buya kanya ko nan siguro. Pa-shoutout from Muyamot, Antipolo City. Pusong Sugatan. Wow, talaga Ako nagmamay, kita na. naganda sila. Nagagana sa Okay, pusong sugatan. Okay, timaw di apong intay basa tayo, intay manimpat ganti may katlong request. Joy Calano Abad. Wow, ang galing naman, DJ Ray. Thank you, sir. May data. Sumarong request sa Direct Arak. Ay, arak. Yes. Isagot tayo man apo, kadagita na request sa po tinaglemes si arak. Apo. Apo talaga law na. Alright, kita, ha? Arak. Yes, Arak kano di request Nalipatak sa da. paya. Ha, tayo mata. Okay, at tingnan din na po dito na request yung arak. Ayun. Ni Ilocan. Lolo Bansyong, delikado ka. Danilo Labansyong, oy. Talaga. Congratulations po nandama dati nga kasinsing ko. Bayat kaawan mo, awan patek day ibiyang.
Binubuskot oras sa naglemes iti araw. Barbaren ko na asikatay malipata ngem no naglabese. Sika manentay awaga. Nakas ang biyag ko ti inted mo akalak amat. Ta gusto em payen nga uray no pagkataya. Di mo pinanunot bubus ko na ayan. Nagsitak di ta puso. Itanem nag-akas iniba. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak amat. Ta gusto em payen nga uray no pagkataya. Di mo pinanunod, diin bubus ko na ayan. Dinagsiknak di ta puso. Itanem ng akas iniba. Di mo pinanunod, diin bubus ko na ayan. Dinagsiknak di ta puso. Itanem ng akas iniba. Ni Ilocano. Okay, dadya po di may ka. Talon siya. May kapat. Kapat nga request sa sunata ka ng pauluan na naglemes. Iti Ara. Arab. Ayan, para itinag-request na dyan nga sunata. Okay, yung baga oras tayo aming kakabsat kagagayam, karay aw ni Lucano. Ayan, pasensya na. Late siya, DJ lang. Ay, may nilakad po kasi kami. Lola Basyang, bagam kayo ni Lola Basyang? Kaya't kuman nga congratulations dati kasinsing ko nga nakapimpinta si tangal. Tapay manan. Aldaw. Tapay manan. Dapat thank you ka ba kanya. Tapay ka road saan ko mo no? Apay ko kung congratulate na. Nga may puna ni Birindor na tay. Oh, apay siya papasulan. Baga nakiteng kangangkangag siyam-siyampaw. Oh. Amman Lola. Kunak Isura lang ng ibaga. Kaya kunak matag syampon ni kasinsing ko itang kunak. Saan ka de kasinsing? So, dadya lang ti congratulate mo. Maday. Tanag shampoo Maday, dinggang kami na. To. Tangamin, edi kanikadwangal daw kunak. Napangka, nagpa-rebound. Sumading kanta ka siya nawan na sayad nga ibagam. Saan ka de? Nagpatobla ka kay ita kapag pagan suwa sa anak nga mamalasin ta shampoo nga bagbam siya rebound. Ano nga raw? Siya nga rebound da jay. Ano? Rebound kasla ka Ay. lagdadamo. Kaya, kung una first time ko, nagpa-rebound na. Siya nga rebound ko na ka. Kasla ka la rebound. Ay, rebam. Kasi ay, Lolo, Riban. ay reban. Wow. Ay, kunak matakit. At dadang nga pimintas, dati kasinsing ko, kunak. Siya anak nga nagpa-rebound. Oh, nagpintas, kunak mat. At dadto, manin natin umay na itang-itang inubok na kunak. Hoy, Berenda. Kunak man no. Saan ka day? Kunak man no. Ang kadwata Berenda. Amman Lola. Hoy, tangewat mo pesangik data Berenda. No, de, brana no ko ano, itang-itang inubok na. Saan ka day? Amman Lolo. Oh, data te, kumikay na nga. Sige, malasin da ka duwa.
Kumikinang, iling-iling. Kumo, kote-kote tap. Oh, Okay, tap. pag kumute tap ang kasinsin ko, itang kinang buhok niya. Oh. Kumukote-kote tap yan. Sige, la kayo, ne. Omlek, dagit na viewers yaw. Pwede kong ilaban yan sa Miss Ganda. Talaga man. Hoy, Berentor, sumating ka pusangit, tangiwat mo. Ang lalo ni Tangina ni kasi hindi ko tabok na. Pau-pau na yan. Diyos ko. Hay! Kala kayo na. 101 nakagalgalis. Nagpintas. Saan ka na, Benintaw? Ang malulaw. Oo. Isong sa mga lali first time, takasinsing ko nga lola. Ang malulaw. Tanono, Tangina, tabok na talaga. Pelem ka. Amo mo titang kasinsin. Ling-i ko na da. Kaya kunak madno te original nga pan na kay sa una data ling-i. Oh. Tang-i. Sumating kayo man nga daw, Saan ka day? Pandaya kayo nga daw. Masyadong Masyadong ka Berentor, pandaya. katawa nga katawa. Naging mas garo, pisangin, tangiwat na. Okay, so minamati namin kayo ng magandang oras. Kadagdag tuwin ita 626 live viewers. Yes. Dawatin min sa mga hindi pa po nag-share, i-share nyo na tong programa natin. Para Ah. marami Na po. pa tayong agraragsakin agliw-liwa. Nakadota viewers tayo tatan. Apo ko kakalaresa. Sa warod lolo. Apo si Mangpot ka lang. Kandadan ni kasinsing ko. Hay talaga. Awa, ang Ang malulaw. labang ko, Miss Ganda. Tao. Tapos, Apo, no. Hello, ladies and gentlemen. Sabay tangi. Apo na panay. Basong sumaring kamay siya. Mapilo dato'y bukon. Sublek dato yan. Ay, siya nga ron saan. Sige. Awan no ka labang kong kasinsing. Nabakak no ka. Okay, so sa mga nag-comment dyan, maimbag nga oras yung amin kakabsat. okay. Hello, Jamie Domingo. Yan, naimbag nga pa Oh, nagbubuyan. data, tay jamming nga po. Kukmunta nga na pan gumatang, ti 4 letter sa galon na. Karami din na ka na mga tampor. Oh, siya. Dinis Gracia Mount, pagkargante, krodon yan yung padanom nan. Ayan, maraming salamat Tita Dinang sa 100 stars. And kahit ko lang batiin ulit sa Ate Vivian Abalos Simon ng happy birthday. Aya. Kahapon yung celebration nila. Aya. Wow. And Happy timawag na birthday, ron. Bianang. Timawag na di kalman. Apo, mububing si ka ni Bianang. Bianang nga pokok nga dandanin makaraman. Okay, total. Totan. Totans nga siya balit eh. Data ka manan, pardayan na ka manan. Siya balit eh, pogset na. Ay, Gold. Oh. gold. Ay, man, nagpaiso daday. Kasinsing ko nga basang. Ngay labang ko, Miss Ganda. Hala, sige. Ayan, ano yung ating next requested song? Okay. Ayaw. Kukuam nga dagos. Siyempre. Talaga. Mm. Ha, datan itang. Manong Ray, ka mamang kanta dyan. Naul. Grabe naman lolo ko na ni Jamie. At siya ang kunak lang daday. Apok. Amok mga ginatang mo, drums mo nga nakapimkintas. Pero may 4 anak. letter sa galon. Okay, ito nagtuloy yung programa tayo. Sagot naman natin next requested song. Sunata ka na ba, Uluwan? Krib, anara. Apay, pumiyok ka kasensyan. Bumarukan siya manan. Maman, amom daday kasla kawetan nga no. Kakakakak ko na lang. Kasday. Ayan, nabakitan. Abalasang. Ayan, para po sa request ng Kribanara. Kamoy sagot kini na data. Siya kamit din ng sagot. Ha? Dena ka nun eh. Maday nga para kini na data. Siya mo'y kan sakulit dadoy. Ay, Sakulit lang. Tay sakot naman dadoy nga bansyaw. kapata siya ko rin. Oh. Okay, ito na po yung request niyong Crib Anara. Dito pa lang programa tayo na po Uluwan. Try out ni Ilocano. Madandanaga na Taawan pa'y asawa Masikug ako Ngem awan may asawa Kay sawa
tono Ay napilihak nga may Idi akabanuang ka Danagwa pumet kami Tinak sinarsara At damay sa alaka Anong urso na da kanya Naladawe Nga income nagsara Ragaragsak na paiketi Idinta na asawa na Ang pabasal pa'y laro Tanaing marshmet gaya Mapapausan na ko Nga ada baby na Nakaaramin na ko Itikrib amilina Gimbotang nakbaigeti Intimon mo nye ka nga at tatakong na Kaisumet ita Itiliw-liwa ko Ngemaani apay itan Di mama ay na Na bakit anak mete Nagasawa Karam-karam ma Di aman Kanagsapa Uray upo pampayen Matukul tay arado na Ray ang ni Ilocano. Napapausan ako Nga ada baby na Nakaaramin na ko Itikrib anara Gimbatang nakbaigeti Itimon mo niya ka nga at tatagong na Taisumet ita Itiliw-liwa ko Ngemaoni apay ita Ting mama ay na Na bakit ka nakmete Nagasawa Di pa'y lang aglawa Nusumpe sa pamisa Di pa'y tumarao Dahil manok na Ngemaoni apay itan Di mama ay na Na bakit anak pete Nagasawa Karam-karam man Di agmali Kinagsapa Uray upo pampayen Matukul tay arado na Uray upo pampayen Matukul tay arado na Ray ang Di Ilocano. Okay, sa atin po yung requested song sa natang Rapol Wanda, Creed, Yes. Anara. Ayan. So, agyaman kami po yung tinag-request. And syempre, ulitin kakabsat sa mga hindi pa po nakapag-share, dawatin ka nga i-share tayo natin nga programa tayo. Okay, so agibasa tayo nagkadagitian, nanumon nga greetings yon. Ayan, Yes. coming from Mila Elardo Gordo, pa-request man DJ lang iti, Uncle Bertie. Yo. Abo, sakto. Talaga. Marita Babida watching from Alain, Abu Dhabi. Ayan, hello po sa inyo dyan sa Itanaya. Balas yung tao na imbag na oras yung aming Yes. kita. Ayan, happy good PM from Hong Kong.
Redilia Agbanlog. Okay, watching from Suplang, Tanawan, Batangas. For request man idol tayo. Rest your love on me. Apo. Valin Carnate, Natividad. Aha. Ayan. Oscar Gasman Andalio, watching from Abra. Ayan, ilo po, katagatiag, buhay dita ng Abra na imbag kayo nagasad nga oras yung aming kakabsat. Yes. Ayan. For request mga idol, kusilapan ka, salamat po. Linda Apo. Tasani. Ayan. Sakto. Dagita man DJ Marvin na, DJ Ading Marvin, naglaing nga talaga. Hi DJ Klang, apayawan ka pa yung ma'am ko na Gina Reyes. Ayan, nandito na po ako. Sir, pa shout out Dizon family, Ken Fajardo family dito ya. Tagodin, request song, kusilapan ka. Thank you, Yan. sir. Grisha Fajardo Dizon. Mabili yung kusilapan ka, Leah, no? Watching from California, USA, Sir Juanito Ganan. Yes. Taga ka. Ayan, hello, sir. Hi, sir. Tayman Tira. kanta nga kusilapan ka. Apo. Thanks po, Jovi Talaga Tagibon. kaya daddy may pasulit ang mata. Uy, talaga si ka nagadadot ang request. Ayan, ang galing mo kuya, sabi niya, Flor de Liza Pascua, Yun. Baisa. Marcelina Zoleta, hello Karayaw, sabi niya. And coming from Flor de Liza Pascua, Baisa, watching from Maui, Hawaii. Hawaii. Ayun. Ochimas Igram is watching with you. Hello DJ Klang, nagpintas talaga ni Idol. Thank you so much, Jake Garcia. Kunak pinagdigo sa ata. Kunak ngamin, napintas siya po. Ore lola napintas. Saman. Oray now. Kasi siyan man nga pamardayat. Saan? Pisangik tangi wat mo ma. Mabaling kwat nga kontes. Ramasan man tangiwat na lola. Miss Perme, Ganda. nagemas nga ramas yun eh. Ikaw, kontes, ganito kasi siya. Made, Miss Ganda. oray na pagbaga. Ang ma'am lola ata organ na. Ah. Itangal dadamdama data dadtagi di mangitangal ni. Sige, patangal mo. Kunak to kay. Iyawat mo pa itatan. Tapno, natangal la ka. Nagungguran. Ay. Ay, nasinopay, tipi sila nilegaya. Pang naasem, bansaw. Tono rabeen. Ha. DJ Klang, shout out mga taga Tuguegarao City. Salamat DJ Klang. Marian Zapata. Yes. Watching from SPC Laguna, Jojo Vasquez. Okay. Ay, di ba nagtuloy di programa tayo? Gisagot tayo man into requested song. Angel Berting. Haan. Anya. Mangmangig ko data request da. Kusila pa. Ayaw, kita man kusila pa lang nga may. Most requested by viewers. Kusilapan ka. Ayaw. Okay, para po sa nag-request ng Kusilapan ka. Ito na po yung request nyo, Kusilapan ka. By Ali Albarba. Di ba lang programa tayo na paluwan? Rayaw ni Ilocano. Imbagak miten ka iti ano ganda mo nuwag subli ay kek sorita dia may karin napalalong ang minti sakit na dede aldaw abing mano ka sa di kapay pulos kimita tuwang met ang tinaglabas niruruang ko nagwayas sakbay nalipatan ka nang ano ak nagbarbarik na do kumabyak ko ang subli ka hindi nakalata kinikita intong nagsarap na ko sila ka ipasulit toto'y mata ako mintakin ko sakto ba'y pangatod ken ipababa kastan ko pa nang ibarik na ang nabiagang naawan ka Rayaw ni
Ilocano. Kung nagsarap na ako sila bangga, ipasulit tutoy mata ako minta kengga. Sakto pa ibang atun ken ipababa, kastang tupa nang iparik na. Anabiyagag nga awan ka. Babawi ka sa amiras mo't nagkitutang. I'm sorry, damage has been done. Digniting pagarup sa ematuran, balay gigit masarapan, kalpasan nga syake panawan. Pinto nagsarap na ako sila bangga, ipasulit tutoy mata ako minta kengga. Sakto pa ibang atun ken ipababa, kastang tupa nang iparik na. Anabiyagag ngawan ka, ngayang kinagpaisuanan na mailiwag lataken ka. Bareng mo kabaylak to nga aramiden nga. Ito nagsarap na kung sila bangga, ipasulit tutoy mata ako mita kengga. Sakto pa ibang atun ken ipababa, kastang tupa nang iparik na. Nabiyagag ngawan ka. Rayaw! Ni Ilocano. Okay, so tapos yung request nga sunatang kusilapan ka. Ipasuli na mata na. Dali, mga boses talaga ni Aliyah. Ayan. Pangalala na nga ta. Nya nga ta nga burnay tinangalaan na. Ha? Nya nga ta nga burnay nangalaan. Andiyan Burnay. Kita na, nakasango naman jamanggan. Dada ite kunada nga Bornay Burnay. from Brazil. Brazil. Apa yung mapag-alalaman dati? Brazil, ma'am. Aman, Bornay ti Brazil. Ay. Dagit. Sikamat birintor tinakalam ti Bornay mo. Oh. Bornay from Ipil. Ipil. Hoy, ay tali. Hasya nga itel. Ay itali. Word. Watching from Taiwan, lakas ng ulan dito mula pa nung Sabado. Nakakalungkot ang panahon pero nag-live kayo. Naging masaya na naman ako. Apo. Marian Clavo. Ayan, buti pa nga po dyan umuulan. Dito walang Ito, ulan. dirabiin nagtudumit-kit de. Pero saglit lang. Ayan po request, ipa-shoutout Idol DJ Klang, Viring Babanta Rolioda. Ayan, unay tilapsat ni DJ Klang from Germany, Art Alviar. Thank you so much. Wow, sabi ni Roselda Nino. Prado. Ayan. Yes. Nagwapita mo DJ Klang. Ayan, kung ano nagwapo. Apo. Alden Domingo. Watching from Lebanon, Chigaro Corpus. Ayan. Pa-request man Idol DJ Klang, lipaten kan. Ano yung lipaten kan? Bimindaluz Hugamis Butak. Awan kasi tayo Apo, lipaten ka. Wow. 5 stars for you DJ Klang. Augusto Acabado. Wow, thank you you. so much. Request ko po, agpakadakon biyag ko. Thank you so much, Chigaro Corpus. Naglaingmet ni Ading Alian, kasatnok nga tamot nga maalaat nga kansyon, nakaangat nga tumit onay ko na na. Ano ni Marian Clavo. Nagpintas ni Alian, naglaing ako manta, may sapay kuma. Ano ni Apo. Sir Isabelo Rojas. Siyempre, meron pa yung request sa kanyang When? Uncle Berting. Berting. Oo,
Yun yung next na request natin. Mm-mm. Bebe Ramos, bravo, sabi niya. Ayan, good morning, Karayaw ni Ilocano and mga DJs coming from Crescencia, Mariano, Agpasa. Yes. Happy watching, anak ko, coming from Lilia Misan. Mhm. Ha? Melujus Boys, nagimas ti maturugin. Kung na Agosto, Acobado. Yes. Binati ko pa si mama ko, Petronila Carpus, di tabi dito sa Leven Isabela, Mhm. coming from Chigaro Yes. Corpus. Mhm. Ayan. Shout out din kay Jerks Peria Guerrero, kay Dominador Castillo Parinas. Magandang hapon po, watching from Pampanga, pakibati man kay Karayaw, Jay Rizaluna, Cordon, Isabela. Yes. Mga taga Purok Tres, Parinas, family, God bless you all, kakabsat. Dominador Castillo Parinas. Yes. Ayan, hello po, katikitang bubuya di tanay, Cordon, Isabela. Yes. Ayan, naimbag ken, nagasat nga aldaw tayo aming Karayaw ni Ilocano. Yes. Okay. Pa-shoutout naman DJ Klangkin Tart ko, Premaline Alardo, Expression nga padak nga kanayin agbuybuya. Solid Karayaw here. Melay Alardo Gordo. Ayan. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Maraming salamat din sa 50 stars. Ronald Abasta Echo. Shoutout watching from North Carolina, USA. Okay, ready na si Aliyah para sa requested song. Uncle Berting. Sige, so pumangga. Makapaapal kayo Ah. Napamangga min nagsungkit dyan may san. Ah. Okay, ito na po yung request niyong. Uncle Berting, dito ba lang programa ito nga na Paul 1 Rayaw ni Ilocano. Barbangan mo agriin, apa nagugot, iti kamutin, mangisaang sa agiwayway, dinwangin. Nagagit ni Alberto, natali pato iti dingwen, bagulir na nasken akuladin. Awan kanyan at banog, inang dawlata, asimalog, uray maka, sinit pa itipudo. Nakaradkad lata, uri agda sa gubanit na, agpastro nga ngiti ka nakainanana. Basta niyang Gilberto, sila sumangkret na timaleme, tati kaya't narumang ay pa biyage. Barbangon mo agriin, ang subalit ay kumamigeng ka na. Rayaw! ni Ilocano. Alright, dito nga dapat ikanta ka na Paul 1. Uncle Berting ngayon sa Alpela kadate ni Aliyah May Alberbalaso. Yes. Okay, so, ayan, maraming salamat po para sa mga nag-request. Mm. Okay, yan. Agibasa tayo maning kadagiti nabat-bating nga greetings tayo. Na, wala Alright. naman. Ayan, ito lang. Pa-request tayo apartment number 1, mga karayaw. Florida, Malawit, Soriano. Ayan, apartment number 9, Ajay, tita. Ngem, wala po kami nun, hindi pa namin alam yung apartment number 9. Ang galing naman, one more, sabi ni Melinda De Leon, watching from Capo Starlock. Pa-shoutout karayaw, DJ lang kantay man jikit daw. Thanks po. More, God bless us all. Yes. Rudes Albarita. Ayun. Ayan. Mau naglaing pacho para pindot naglaing. Joy Calano Abad. Ay Yes. nabalasan ko naglaing kan Maria Lamog. Yan. Hello mga karaya watching from Dubai, UAE. Lynn Mark J. Pura. Lahot ta instrumental man mga DJs. Gina Reyes. Ha? Mhm. Ikaw ang dahilan nga, Bong Ranay. Yon. Yan, happy Monday DJs! Shout out po watching from Spain. God bless us all. Marvin Abad. Ayan. Wow, amazing voice ating Aliyah. Melay Alardo Gordo. Madam pa-request man, tay kapet-kapet watching from Dubai. Thank you. Ralisa Bugayong. Ayan. Papawilan ka ating Aliyah, please. Thank you so much. Chigaro Corpus. Ayan. Hindi pa po na practice yung papawilan ka. And watching from Israel, pa-request man, mga karayaw, Jay, di tayo na mawa nagkuranga. Thank you and God bless you all. Beatrice Casogok. Ayan. Per request po, Mr. Love DJ Klang, Lynn Mark J. Yon. Pura.
Nag-iimasa nga requestan. Ayan. Hello po, pabati po ng happy birthday sa pinsan ko, Arlinda Agabaw. Salamat. Yan, happy birthday, Arlinda Agabaw. Yes. Yan, kita amin nga kasangang itangal daw. Ayan, binabati namin kayo, family Rayaw ni Ilocano. Itinaibang kinakasat nga pa nagkasanga yung amin. Yan. Enjoy your day and more birthdays to come. More pansit to come. Yes. Happy Monday, everyone. Stay safe coming from Ma'am Priscilla. Madriaga. Hello, Ma'am Priscilla. Pa-shout out, Hi. Madam from Taiwan, Anthony Aloon. Mm. After all nga, mga idol, Herbert Hapon. Gumaro Alonso. Paamo naman after all dati Ay, tao. mat, si Kamat. Wow, ang galing kami from Jen Livmar. Pagkablao man classmate, Bartolome Delo. Sinong classmate niya reto? Ayan. Power of Love man Aliyah, Leticia Cajante, Yes. Celis. Ayan. Watching from Bawang, Romulo B. Pacharba Jr. Aha. Maraming salamat sa 100 stars, Ma'am Candy. Chua. Yan. After all, mga idol, sabi niya. Watching from KSA, Mercy Letada. Yes. Pa-shout out man, DJ Klang, Marlu Duque, Marilyn Verweco, Nick Paulo, Macris Fajardo Policarpio, Cheryl Ranjo Remigio, Jonah N. Arlantico, Rudolin Santiago Alcantara, Clarissa Malto Valdiray, ayan, Maura Suriaga, Marlo Duque, Key Jepsy Aquino, Jen Livmar, and Reeds Ambrosio. Ayan. Okay. So, di ba nagtuloy-tuloy yung programa tayo? Ayan. Ha? Ha? Aria. Ayan, ma'am, pasensya, ma'am Priscilla. Pasensya, no, nakapay nakaapan. Ayan, actually, nagbigay po kasi si Ma'am Priscilla ng pang-merienda. Apo. Yung hanak naman. Pasensya kan, Ma'am Priscilla, baka subli aja yun. Busy apo dati na DJ tayo. Well, pasensya ka talaga, Ma'am. Alike tulatan siguro. No, nakalakot pa yung damdama. Kano ni ba siyang te mga lakapay siya nyo italag ng Siya, nawan ti Ardik. Ha? Napinpinta siya kay Dede Ardik, di bala siya nga napukaw. Napukaw. Tango na daga, may Oy, nagpintas dato nga, babae agore ko kayo. na da. Jay. Agtal na kayo man tangad wa? Nagpintas dato nga, babae ko na da, so binuludan. Ginawad na da. Olbod! Ay, Berintor ko nakno. Magkakampit ha. Berintor. Kawanan siya nakakakamping Awan, sa madama datan. dalo. Dati gumatgatang kanya na dyan eh. Aglak-lako akti sigarilyo. Sigarilyo. Uy. Lako ka nga lako, Birintor. Bakang ka pa nga nakaprangkesa. Okay, di ba nagtuloy-tuloy ito programa tayo sa tayo enjoy next requested song. Para katigiti abalayan. Yes. Ayan, so katigiti abalayan. Ita, numay kayon, abalayan. Taag sasala tayo. Ta para kadakay niya. Yes. Dahil nga, sumaruno nga. Yes. Zombie Weng. So natin na Paul 1. Arya Abalayan. Abalayan. Dito ba na programa tayo nga na Paul 1. Rayaw ni ni Ilocano. Umutik na balasa, na ikaw magsadya tayuan. Hindi ka na iyaw awan, isutin na kasimurutan. Singkit nga abalayan, nakasaritan tisinsinan. Tungit namin na bakaran, tadi kami tagaawatan. Nagtangang tipanat simpan, di barukin balasan. Kapitan nga impakatnan, panagsalatay at kumintang. Ipulos sa makabiyang, nadaligos ta sa lanan. Arya abalayan, igatong muntado ang imam. Nagmayat, akit kita, bilangan ni katugangan. Unang nukasig siguruan, pusig na tayo ang parang-parang. Ipulos sa mga ibibiyang, nadalit ka sa lunan. Ikis na kakamakang, ala arya ang palayan. Rayaw! Di Ilocano. Aha! Umay ka na balayan, taag salatan. Thank you so much, Uncle Frankie sa 200 star. Umuti ka balasa, na ikaw magsadya tayuan. Hindi ka na iyaw awan, isutin nagsimurutan. Singkit nga abalayan, nakasaritang tisinsinan. Tungit kami
pulos sa mga talanan, ang pulpuligos na salunan, arya-arya palayan, ingat tumuntado nga imam. Nagmayat, akit kitan, ilangan ni katugangan, unam nyo kasiksiguruan, pusag na tay agparang-parang, saan lata amang ibibiyang, nadalep na salunan, ikis nga kakamaka, ala-arya ang palayan, ikis nga kakamaka, ala-arya ang palayan. Rayaw ni Ilocano. Okay, so dyan po dyan requested song, Arya! Abalayan. Ngayon sagsagot po para sa nag-request. Kan katita amin, madama po iti Arya-arya nga ba, ano tawag ditan? Balse Panaga- na nga yan. abalayan, nagiti pa nag-aabalayan. Madamate Ariadan, ti sala. Wen, kan kanagiti kadagiti anong tawag kasi dito? Haan nga natultuloy nga kasaran. Ayan. Malpas Ipapas- tulat ti pandemya, ipapas yun to ti agbalse. Pirme. Apo, Bakas tang abalayan. makangagdagi diti balsi kataptan na kay sala-sala dalata di Uwan. balay da. Ana, Wait. breakfast man DJ lang. Agkanta ka man mo. Thanks. Jomar Madayag. Oh. Okay. Naibagal daw karay breakfast man apo Jaina. Thanks God and stop us now by Star Shape. Rector Rumbawa. Agkanta ka nga main. Kalkalpasalang tamok. Apay gaminta datamit CD, ti kabkabil. Ama Sobra, tapos gamin kayo. ko plaka. Alya kayo man. Ah, Juwat man DJ lang and DJ Marvin. aray ko. Islands Industry. Marlene Malakeno. Ayaw. Ocampo. Sakto. And watching from Narvagan, Ilocosur, Artemio Aquino. Watching from Paros, Grace, Jefferson Aboy, Sebastian. Next. Yan. Atoy karay aw itiliwliwami kinintart, Pramalin Alardo Expression. Yes. Yan. Melay Alardo, thank you so much. Thank you. Mayat man pa nagsalam, ma'am, Drasi. Oh. Anda ka rin. Watching from Jeddah, Saudi Arabia, Arnel Mamawag, Agapito. Ayan. Kablawak man ni Boss Vern, John Lester, Javier. Ayan. Hello, John Lester, Javier. Ayan, syempre kay Boss Biak. Ayan, maraming salamat, ma'am. Crescencio, Mariano Agbasa, 8050. Stars. Ayan. Yeah, Thank you. po. Ayan, maraming salamat po sa mga star senders natin, no? Nga, dagitihan pa yung han nga na i-shout out, itinagan Yes. na nga star senders. Apo, agwalan sa amin, dati umulit yung manggan. Ubusin nan sa amin, tan si be. Itinag namin eh. Ayan, maraming salamat po sa mga star senders natin na hindi man po natin na makapkab na awan. Agyaman kami iti pa nagsasend sa stars. Kan Yes. iti kanayon nga ayat ken support tayo iti programang Rayaw ni Ilocano. At dahil dyan, maraming salamat. Magkasunod ang My Loves. Sino? Sir Dominic sa 100 stars and Ma'am Emma Rasay sa 200. Stars. Wow. Kan kastamitan kini Leticia sa Janta Celis sa 100. Stars. Hello, Yeah. Sir Ray Dansal. Yes. Sa kay Mary Jane Nilaga, Yayang, and to all family Fernandez of San Jose. California, USA. Yes. Yan kastamitan sa ating mga beautiful Tres Marias ng Ah. Switzerland. Tan Tita natin. Jo Ramos. Dede na nga po kumi. Tata, pagalas mo. Nagkastamat ni Remy nga po kumi. Damit ikanto Na ano. matindinag di deta no. Nagkanto data. Yan, John Aaron Bagnas. Maraming salamat din sa 45. Stars. Ayan. Pahabol belated happy birthday kay Maria May Elizarde nga kasili malig Isabella. Greetings from Uncle Haring Rigor, Isabella Rojas. Okay, di ba nagtuloy iti programa tayong kakabsat? Ayan, mga sagot tayo mo na iti requested song. Ano na yung ating next requested song? Ha? Turistang bil mo ko sa abinida. Kunana. Pau! Tinuturong lahat ang kursunada. Apay memorize mo amin Kuya Marvin, dagita nga kang kanta. Ani Berintor. Ay, siguro. Hanap pa na iyan nakiti aya. Hampay. Parehas ta. Aho? Mm. Memorize mo lang, Roden. Ay, Berentor, Torrestang, Kunak no aktoris ni Berintor. Torrestang Belmoco. Ah. Hapong namin dagita nga request yan. Barbaro ata ah. Si isa ron numgit di aji kuhan, kandilan, kung numay maya. Ay,
Punaknog. Turistang Bilmoco. Ayan, para po sa nag-request ng Turistang Bilmoco. Yes! Ayan, dito pa lang programa tayo na puluwan. Rayaw ni Ilocano. Ilocano. Alright, dito nga po tingin na kanta ka na paulwan. Turistang Bilmoco. Ayan, barbaro aja yan ah. Siyempre. Turistang Bilmoco, Bilmoco niyan. Ang abildat ang Bilmoco. Ayan, so ayun po yung request yung Turistang Bilmoco. Okay. Di ba nagtuloy iti programa tayong kakabsat? Mm. Ayan, nagibasa tayo manin kadagiti. Nanmumon. Nag-greetings. Yun. Erlinda Gabwat, na impangal daw yung karayaw ni Lucano. Kastamit kayong ka, Ma'am Erlinda. Request ko man dyan rambutan kintarong from Nueva Ecija, Marilyn Boroweco. Po, $1,000 lang, my loves. Apay, bill mo ko takanta request ko dyan, mom. Kuna ni Mishang Visitasyon Ancheta. Ayan. Request man, sir. Karigkan karayaw ni Ilocano. Benilda S. Manzano. Yes. Ado kami akin paborito dita. Bill mo ko, my loves. Relate, ganon. Ayan. Dalayap man natin lang kantain ni Kuya Marvin. Japoy. Ola. Diyos po. Ayan. Hello, Rayaw ni Ilocano. Baglakit din tada kayo nga pangliwliwami iti biyahe. Ayan. Apo, thank you. Thank you so much. Biyahe? Oo. Apay, bus tayo? Hindi. Made, isuda kay bibiyahe da. Ay, bibiyahe daw. Well, Sige. Ayan. Good day ka na yung request man. It's school silapan ka. God bless. Nalpasan na po. Ayun, Nalpasan na po. po. Faisal Tagalan Ubaro. Aha. Wow, hanep sa galing. Wow, hanep sa galing. Isa Iba tayo eh. May saman pa'y garod. Damdama. Pa-request man po. Tatno di ka maila. Wow. Kantahin ulit Uncle DJ Ray. Marvin Oh. Abad. naman ko nam. Kasyensya na momon ka Brantan. Ay mo na. Ang kayo nga manggulgulo di kantakwan. Saan? Ang bang papintasin, may pa nga papintasin. Ay, saan? Handa kayo kasapulan. Nala, nagbastos na beri. Da kayo latamang kanta no gulwandap. Na, saan si ka? Sige. Sekundaan kin terseraan da kano kayat mo pa. Ano kaya Ada mo? pa'y kwarta. Kinta ka. Yo, tama ta ikinta na kayo eh. No, kurangin. Di Last six song. tata. Maday. Last to. Hoy. Ilandakan mo kasi. Dumayam mo dum. Amom talaga. Ah, Talaga dahil tati mabaling ko nga ilaban niya kasinsing ko. apo, talaga. Laban ti bokseng. Made, Miss Ganda. Oh. Okay, di oras na. Nandalim lang tayo, bagan. 37. Dandarim lang tayo bagan nga Vice Gandan. Made, Miss Ganda. Miss Sige. Ganda. Eh, Kita mo pangilabanak yung kuha na nga, may namuna pa eh. Ah. Binindor. Anya, lolo. Siyempre, ka-rebound na. Hoy, siya nga rebraba. Nangaroon. Rebound. Dakad may rebanch nga ka-store mo. Aya. Ka-rebound na. Ano no, siya ba'y tang-e. Apo, nagmayatan. Sumarding ka ba siya? Saan mo mamalasin ka aldaw ni Basha? Ano na sabay? Siya ba'y tang-e. Saan mo mamalasin ka aldaw ni Basha? Ang tani, nagluto. Ak pinadas ko man nagluto tayo. Lakok tatayan nga palipet. Ay, Palipet. nagpalipet. Sa bali, siya ka nagbalinan na. Kunak man lang no, patatim nga one man siya baunan. Titinera mo. Oh, di nagbalin mo lang ako ah. Amom na masmit pa nagluluto na kasinsing ko data Siya kahit. ka man nga pardayad taban Ang siya. lalo no mabisenak. Ay na, nag-imas pa nagluto. Wala ata mabising garawt, ore anya nga luton. Man, Ore to pa data arasaw ide pa mong labay di labay mo. amom ti paborito na nga lutuan data. Ah, Medyo silang kingkwa na data. anya. Tay pa nagluto na ti itlog aperito. Ah, Ken, adapay at muna. anya. Laoya Laoya. nga noodles. Hoy, sumarding ka siya na kanibabain dito. Kuno Anda lagarode. gidete paglakan na nga lutuan. Ngam no, ibagamit ti binomino kanya na ay ka talaga ado matamo na. Apaw, Amo na matagluto ti sisling bangos. Oh. Oh, napay. Sige.
dagita. Adobo, dagiday. Amo na mga lutun dagita ka. Ayaw mo na. Amo na. Nga, Ay, awan tingum na talaga Ah. na eh. Basta talong nga magic sarap si kabil na. Apo, di pa natay dyan na nga na. Hanata siya nga 10 kilo mo tinlo, tumakarne. Oh. Ika mga rote, may siya nga magic sarap di siya nga 10 kilo, no, mabaleng. Mabalay. Kanya kide. Kan, Thank you, Dena! The 100 stars, Dena. yan Ay. final pass. Ikan na pa yati siya DJ lang, parang mas mantay ba sila? Oh. From Banagawa, Aurora, sagot ko man kina Auntie Remeng. Ha? Hoy, Remeng! Kamusta kan? Bakit, Remeng? Data te apo ko ta nga apo. Oh, may bagamanin, tabala ka, iabot na to eh. Napintas nga pokok nga madam amling na. Ay! Naamlingan kay Ate Lola. Wan, ngam kitam remeng, apo. Kitam tibok ni Lola mabasa ngita karebrebaw na. Ay! Paglalon itangin na apo. Yan, Sumarting apo na kan yan. kunak bansong sa pumamalasin di boko. Hmm. Okay, di ba nagtuloy tayo sa sagot naman ng Daddy requested song? Tapno di ka maila. Apay siya kadagdago. Apay siya kadagdago, sir. Yuhu! Isagot man datay nakatataer unay nga DJ tayo. Oy. Amo na. DJ Reventor Lagmay. Gore ka. Adan. Kaddan atat tayo pa. Kana man na ang pay. Ray ang. Ni Ilocano. Kasinsen ready. Berede ka, Sensei. Nalipatan tatay galop ti pantalong ko si ka. Ha. Kasensya, berede. Wan. Data tinapapintasin kamanta-kanta ni Banti Berentor. Permi ah. Saan nyo nga malmalasin ti kantat? Berentor, ready. Tero. Daan ito'y adda ka dita. Adayon ay nagbaetan ta. Claresa. Yakam mo Sagangkat katawan. kasano ka no sumit nge Nagpasoli ka Claresa. Kansyong kami kinilo na mabasa ang naman. nubukod mo tay siksika Uy buyaeng kadletrato ta adwa di mo kadila marikna kay di para ayat buken ka tapno si katay di unay maila alaen sursurat ko tain ka agbasa ngeno di mapne tarik na agdayal ka katumawag ka ururaye tatawag mo diag ko tapnon may katag dayta hiling mo kay ang maiyektas puti I love you sigala malang lagi po Raya Au! Ni Ni Ilocano. Ilocano. Ay na, adagta ka gayang pailaan. Ada ka, Sensei. Sige. Saan kayo mang mamalas? Wal? Pono. Malmalasin daktatero guro gilolabas siya nga Siya, agnar Diyos ak tatay I love you, Reventor. ay nagwapo ni Lolo Bansyaw Thank you. Napay, biglaman nagpaganda. Lolo Bansyaw ang intro amman si kaman ti Duwat umuna. naman kasi, Sensei. Ada Detoy, ada ka, detoy. Panin sa maglamaro tapo Diyos ko Ada Adayoonay, Ay, ka. nagkaitan. Nako, tal na kayo man Jakam. Syakon, syakon. Nagpintas ka siya Ano na yun kasi siya. Sige, Prinaw. Patel siya raman. Lagip nakngata. Ada kwarta. Nabakod mo. Nako, delikado na po Kay sexy ang pasensya kayo na po sa simbingit gilakay Boy boyain. Nako, masama din. Retrato tadwa. pasensya kayo na po tadagpasyon Hoy. Kade. Tal na kayo na. ang kayo nga mga ibabain Day de bara. Nako, delikado Ayat ko ken ka. Biring tiro. Ururaye tatawag mo biag ko Ano
Day Berentor. Tapnon may katan daytay limo bay ang mayep kaskuti I love you sigalan malang lagi po Or-orayek, tatawag mo biyak ko. Tapnon may katan elew mo. Siyang Agdo, mamit agit, first agdudong voice awan na kasensyen. ako. Ngayon ka Pasensya kayo na po, dagdungdong aw. Kasensyen siyak man tag first voice ko na kay. Sige. Sekalan malaglagip ko. Awanin na. Or-orayek, Kasla- tatawag Kasla last mo night agad. biyak ko. Tapnon maip-ipan dayta elew mo. Nakaw. Bay am ngayek kaskote ay Pasensya kayo na po, giti si Pingit. Sikalan, malaglagip ko. Kasla nakapagkalantag yung may sulpot kanyada. malaglagip ko. Ay, aw, ni Lugano. Anaang nina. Ay. Oh, pa yan na. Ngayon ay namay nanay. Osto na. Abay, lako na ko, unok. Nagbakitan ka kung kunam dita. Ano, ang angal mo. Aman nyo, ningin ka na. Unok yung kajay. Ningin. Kanta, unok kajay. Ay. Tayo unay, nagbakitang ka ko na na. Bastos na daw. Lokwan na ka na unok, alola. Unay, bakitan ka kung kunan na So, laki. pa Nendo ko man sa lola mabasa nga. Una yan, sobrang tiragsak ko dito yung mapangir si ak nga ta igid-idda ko na ana. Mapangir si ak nga agid-idda. Rosel Danino Prado. Lolo Lola, ha ha ha. Kunada Edith Florent Nagar. Kasensyen, Da. sumansyon taman. Ay, anaman ti kansyonin yan. Ay, Anak kansyonin niya. Sige, bagayaw. Napagusto kayo. Berentor, mabalin ko mansyon kami Mabalin. manlulolo. Basta lalaingan nyo, ha? Kanaman te kansyonan tan. Kasensyen, ikabil mo man dyan karlalayngan taman kasensyen. Na. Ambo ko, basta cherek mo. Oo. Kitam. Dati man nga sunata, isagot mi man kini Berintor. Kan dagiti viewers. Kanda kita viewers Okay. mi. Ah. Gete bye-bye. Apo. Barbaron siya data kasensyen. Man, Barbaro no halos inaldaw yung akang kantaan. Saan ko ba Barbaro. nangig data kasensyen? gete bye-bye. Ang Bombay dilas ko nangig data, nagbayagan kasensyen? Nabayagan. Eh, di kalman. Ah. Why? Hindi na bit pa, hindi kalman mo lang ang siya mo bagangan nabayagan. Kasi noon lang mapanunot mo. Ay kasjay. Why? Kaguray, katagin sayo tanto pa tanong magkababayin kini palangkang. Sige, lalaingan nyo, ha? Hang kayo magpalpaliwawag. Saan? Sige ta, agawak ta matukod Nakantahan ta kanyayo. kasensyen, Dodero. Adero na ayatlatan nga roden. Sige. Sagot mo man dato nga kanta kini nakatartarakin, nakagwap-gwapo. Ayun. Nga siya bemon. Word. Ay, konak no siya. Si Kamot, asya ka pa. Pumano kayo? Nang kayo magkantanta, Toy? Ang kayo nga ako, Toy. No, Pumano da kayo, nga Toy? minti bagbaga ta lolam. Sa mo pa lang nga kung kontrain ta mga no. Sa balit pa kay bagaan na. Sige, Ako garo. mabainan lata kararwam. Sige, garo, Toy. Berendora no Brian na kanya. Perme. Siyempre garod nalpas kan isagot ko man datoy ken nakatartaraki launay. Ken agmay-may siya nga nakagwap-gapo. Siya no. Apa siya nga siya oh. Kaya para kanya na datoy. Nariga, Toy. Nestor Agne. Ay, kita Oh, mo. kita. Kabali mo gaya. Sumanao ka gamin. Apay, taraking ka kadidata. Kan kastamat ka dati Asa ni. ka pa. Dati ka kaabay ko. Pimbawi. Dati kaabay ko nga natair mo lang. Agpamadang mo langis. Sin now. Birinto. Ay, thank you, Lolo. Isagot mi pay datoy lalalo ti kagagwapwan ti amin na kagagwapwan. Awan siya bale Berentor. Ayun. Oh. Ha, natamaan na, Lolo. Ay. Rebentor Fernandez. Ha?
Sa bali mo lang nga ron ah. Kabsat ni Rode Fernandez. Alaman siya. Pero, Isagot mi man dato iti amin nga boy-boy ay taga kanito ti programang Rayao. Ilocano. Nagregati Nakaw, delikado. biyag ko ti agmay may lamuyutin niya. Oh. Kan kanayon lay nga seliwak Ape aja pasalok nga yun. alang roden biyag ko de nakat bay bayan tanal Ape aja patagwak na. ngayon karir ade kalipatan masika biyag ko ket ipangag na ole lam toy porso tagimura ni ayat enet bolan jay nga to isudat Ape sa aja. seta ay wino biag ko din nakadekawan namin siyan pa'y biag ko Ay! di pa nagparang adago Pasensya kayo na po ta. Bitrin-trining ko lang dagito na dagamit ti last night katugtugan. bok mo nga rodin tederone ayat tanamik namisan pa'y de samit ne ayat Rayaw! ne Ilocano. Oh. Alag, paano kayo nga Roden? Mangibabain kayo? Apay nagtangkin din na namik mo kasi siya. Kamik! Ape, dati padagwab na. Ah, At ape, dati padive na. Daday te kanta nga ibagbaga nga Nga, pasalog pa nga to pababa. kan padagsyan. padag. Amom no, kasla bangka data, no, one padagsyan na ay na, may dalangguang te. Ang paso, Daloyo. daday birintor te practice him. Daday ti style nga mayat kanya. Madik, kaya tajay. Ada padagsyan. Madik kaya tajay eh. Ambong birintor datan to apu ko. Ah, Iti mang pangato kanya. madik kaya. Di padagsyan. Data padagsen. Man. Kasano na karoon kami nga ito no nadagsain? Ambong birintor Ah. daday ti kapipintasan nga estilo ti panagkanta. Ay, Iso nga dinggem nilulum kinlulam. awan, Tapno saan kanto. May wawa. May wawa. madik kaya. Tangken ulom. Ay apo, mandingan. Ano ko na ko nabasa. Ayusin nyo apo. Ite, Grete, ay natawag na hanga maawatan na ulaw kayong lulukin lula. Ha? Magbaksa na kayo ulit. DJ kasayayan yung mga babasher ko na ni Chris Sapway. Ay, kay oras tayo may 10 kit alas 3:51. Yes. Ayun. Next time na lang ulit yung box natin. Wait. Kapag hanhandaan ni Apo MC. Sino ti beta po nga may agimse? Ay, saan po kaya? Sika. Naregated. Sikso kaya nasa sa lipas-pasong algalyaw. Man, napintintas Saan mo? no si Katimsi. Meron Ay, apay. Nalalaing kalaunan. Well, nagtarawi tao. Nakatartarawit tao ka. Nalaing kagpabak. Hmm. Okay, ayan, nagibasa na karo din iti nabatbati pa. Uray kasunod ti pudot ta makakatawalat ta datao gapu kanyayo karayaw. Jennifer Pelahio. Thank you, ma'am. Thank Yes. you. P9 ko na ni Nove Aranya. P10 ko na ni... Shantik man apo pang closing. Shantik man nun. Right. Shantik. MG, tapos na pala. Saan na tayo, Berentor? Mala na. May talaga tilungkot ti karay Rose Rupesio. Thank you. Aglutluto agkatkatawa ko na ni Ritz Ambrosio. Lolokin Lola na kompleto mga inintel daw ko na ya. Sobra katawak aya. Mary Chris Galamay Castillo. Congrats sa ating Marvin sa 10 millions the living Eddie Peregrina. Apo, 10 million. Inabot na tayo ng 10 million views sa ating Eddie Peregrina Midley. Mildred. Milky ko na. Mildred nga. Mildred. Eddie Peregrina Mildred. Sige, sumarding ka. Haming nga sakti masaktan. Sige. Eddie Peregrina Midley.
sa YouTube channel ng Rayaw ni Ilocano. Ayan, congratulations. Maraming salamat sa lahat ng Yes. sumusuporta Thank you very ng much, Rayaw ma'am. ni Ilocano. Dahil hindi maaabot yan kung di dahil sa suporta at pagmamahal nyo ng Rayaw Aha. Ni Ilocano. ni Ilocano. Ket, asahan nyo na hanggat nandyan kayo. Nandito rin po kami. Yes. Po. Dyan lang kayo at Dito dito, lang lang din din kami. kami. Okay, Kat. Ayan, mag-ibasa na kalatan ka tinagan yun. Jose Alejandrino, Yes. Asuncion, Lourdes, Barcela, Teofila, Barnaque, Etrata, Join Julian, Gakoskos, Rosel Danino Prado, Riz, Ambrosio, Reynold, Pagirigan, Meliquisidic, Logatiman. And to all, Robert Castro, Marian Yes. Clavo, and to all of you, Rothenberg Trevor, Zane Angel Burugasan. Okay, Kat, piyang may karo din tamang isagot din iti, maudin Nga bilang. Dito palang programa tayo nga na pangaluan. Rayaw ni Ni Ilocano. Ilocano. Cha-cha! Sige, birok pa siyang. Sige, katabang berito. Sige. Siyempre, ewan di Shermin ko. Sige. Aha! Ika'y sumaya, kayo ba'y sa lawas? Labig kong matalibo, may pakido-kido ka baga, pitik sa'y mga sikit, labing sa'y mga kamot, labi na kung siya at tukar, gitay ni kagat, kausay na sumaya, kayo ba'y sa lawas? Labig kong natalibo, may pakido-kido ka baga, itik sa'y mga sikil, labing sa'y mga kamot, labi na kung tsa-tsa at tukar, gitay ning ikagat, mayaon palingit-lingit, mayaon pa uroy-oroy, nganyaon paliad-lead, ngan patuwad-tuwad. Halak peka he, perahi chachahe, kay bangin siya buwas waray na godin ini, chale-chale nga botim bagodin sike, bisan pa ba ibsanim bolong syen-syene, halak peka he, perahi chachahe, ikampot ang bupot nga tuda-tudahi, kay basi ganahanan, padis mo perdi, sumayaw simperte. Rayaw! Ni Ilocano. Aha! Cha-cha! Thank you so much, Uncle Frankie. 85,000 stars. Kaupay na sumayaw, kayo ba'y saring lawas? Labit kong natalibo, may pakido-kido ka baga, itik sa'y mga sikit, labing sa'y mga gamot, labi na kung tsa-tsa at tukar, ngitay mingi kagat, mayaon palingit-lingit, mayaon pa oroy-oroy, nganyaon paliad-liad, ngan pa
you so much, Ma'am Frankie Cardona. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ang hilig mong mag-kismis sa maraming tao. Sinabi mo doon, ako ay paligero. At kinismis mo pa na tayo'y magkanobyo. At masaya kang ikay aking number 2. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Dinaldal mong ako'y in love sa'yo. Oh no. Tuwang-tuwa ka kung ako ay gwapo. Pinaglaban mo pang ako'y masyadong loho. At pinagsa siya kita tuwing sweldo. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ngayon ang nangyari sa iyong tali-chismis. Pinodita tuloy ako ng aking misis. Lalo't alaman niyang ikaw pala ang buntis. Ako ang hirap ng aking sinitis. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ray on. Ilocano. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ray on. Ilocano. Ray on. Ilocano. Okay, so daki dyan karoon din na po iti ba pumaudin bilang sunata ngayon kami sagot kanya. Yung aming nga sangapada. Nga may manen nakitakta na nakiragragsak ita. Nga mali. Yan. Kaya't bago ti amin maraming salamat po muli sa ating mga sharers. Sa ating mga new followers, welcome sa Rayaw ni Ilocano. Kaya kasama din sa ating mga star senders, maraming thank you po sa inyong lahat. And sa nagpahabol ng 5,000 pesos, Sir Frankie Cardona, thank you so much sa 5,000 stars. Kaya kasama din sa ating mga generous at mababait na mga sponsors. Yan. Ayan, maraming thank you po sa magmamahal at suporta ninyong lahat sa Rayaw ni Ilocano. Yes. Kaya kita-kits ulit tayo sa Wednesday. Same time. Kaya pumapakadakaroon din ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Once bali, DJ lang lamang po. Yan gasta mga pumapakada mo tintin na gwapo na taraki na taer. Nga. Prinsipe Tiray ni Lucano ko na nga ta. Ako sa bali apo ni DJ Reventor Lagmay. Alright, kaya siyak mo dapo ni Marvin Agne nga main pumakada-kada kayon. Katamang ibat-bati kami nga dapo ti Diyos, ti Agnina, Diyos ti Mang Tarabay, kadatay amin nga sangapada. Alakastan! Goodbye, everyone! Bye-bye! God bless us all.